Hello everyone, my name is Mark Vermeer and in today's video, ang pag-uusapan naman natin ay ang tungkol sa mga panelists ng Capstone Defense ng isang IT. Okay, so before we get inside their heads, ang first nating need gawin is malaman kung sino nga ba itong mga magiging panelists natin. Ang mga magiging panelists ninyo is usually mga naging teachers nyo rin before under ng Computer Studies Department. So paring makita nyo rin dito yung mga naging teachers nyo sa basic programming, sa database management, sa software engineering. Makikita nyo na sa harap sila, na sila naman ngayon magtatanong sa inyo. Ganon. Sa board ng panelists, laging present dito is yung department head, yung course advisor, and pwedeng isa o dalawa na regular teachers. Yung isang spot is pwedeng mag-invite sila ng guest panelists. Itong guest panelist na to is yung professional sa IT field. Pwedeng nagwo-work siya as a software engineer, a project manager, quality engineer, or IT analyst, or such. So yun, pwede sila mag-invite ng outsider, hindi taga-school ninyo. Ganun. But that depends on every school. So, hindi naman lahat ng schools ang nag-invite ng guest panel. Pero pwede sila mag-invite. Yan. So, knowing those possible na maging panelists, ang next natin gagawin is to get inside their heads. Paano nga ba mag-isip ang isang panel? So, syempre, alam ko yun kasi naging panel na rin ako before. Ang first thing na ginagawa ko is unang pagtapak pa lang ng mga proponents, syempre, tinitignan ko kaagad sila kung gaano sila ka-tense. Mafe-feel mo naman yan eh sa way ng paglakad, sa way nilang mag-set up ng kung kinakabahan sila or not, kung prepared sila or not. But don't worry, wala namang yan sa grade. Ang ginagawa lang naman namin yun dahil parang piniprepare namin ang sarili namin kung ready ba yung na yan or not. So parang may initial impression na kaagad kami kung anong mangyayari dito sa kung anong kahinat na nitong defense na ito. So after nun, syempre magpe-present na sila sa harapan yung grupo, and if nakita namin sa presentation, sa PowerPoint presentation na masyadong wordy, turn off yan para sa amin. Hindi na kagad kami titingin, bahala kayo dyan magsalita dyan. Ang gagawin ko na lang is mag-check ng mga documents niyo. Yan. So turn off kagad yan. Another is kung nagbabasa lang naman kayo. So, ba't pa kayo ng PowerPoint presentation dyan? Ba't pa kayo nag-abalang magsalita-salita dyan kung babasahin nyo lang din naman? So, yun. Turn off yan para sa amin. Hindi ka na lang namin papansinin dyan. Mag-check na lang kami sa documents. So, ganun. Ganun kami sa first part. Sa next namin na-check is yung document nyo mismo. Hindi na kami nag-check ng mga ibang page. Ang important na naman sa amin dito is yung statement of the program, tapos yung objectives ng inyong project. Check namin if relevant ba siya sa problems today, sa modern world, or not. Yan. Then, check namin yung results ng inyong alpha test, beta test, kung okay ba or not. Kung syempre sa document din yung may mga screenshots din kayo ng inyong system. Makikita kaagad namin kung pangit or hindi. Ganun. So, yun yung sa documentation part. Next is yun sa pag i-present yun na yung software project mismo. Sa presentation ng software project, wala namang rule na dapat lahat is magsasalita. Pero, may negative impression sa amin yun kung iisa lang lagi yung nagsasalita. Ang iisipin namin is siya lang yung gumawa. Yung mga ibang members, mga nakatayo lang dyan, baka kapit lang or or tagaluto ng pansit canton or what. So yun. So I suggest na lahat may part sa pagpe-present ng software project ng inyong software project. On the last part is yung question and answer portion. Sa question and answer portion, ang laging tina-target dito is yung feeling namin na hindi tumutulong. Bakit? Kasi sa grading dito is divided by 2. May individual grade, may group grade. Syempre, ayaw naman namin na pumasa
madamay siya sa pumasa na malaki rin yung grade niya. Syempre, pabababain namin yung individual grade niya. Kung sakali man na talagang tama yung intuition namin na wala siyang naitulong. Parang ganun. And by doing that, paano namin nalalaman? Syempre, ang tanong is, basic question, alam mo ba yung title ng inyong project? Kung hindi niya alam, yun, parang nakatanga lang siya na anong ginagawa niya dun sa group na yun. Yun. Another question is, na madalas kong tinatanong din sa ganitong situation is, alam niya ba yung different kinds of software users, alam niya ba yung different types of users ng inyong system? So, kung hindi niya rin gets yung tanong na yun, alam na hindi siya nakikinig sa pinagagawa ninyo sa software project ninyo. By the way, when you answer that, the way you answer that is kung may admin ba kayo, super admin, kung may regular user, mga ganun. Yan. And I know for sure you want to ask whether nagtatanong ba kami regarding sa code. About dyan, most of the time, wala kaming pakialam sa code ninyo. Ang may pakialam kami is kung alam ninyo yung process from the start to the finish ng basic transactions ng inyong system. But we can ask about codes if sa case to case basis, if napansin namin na itong grupo na to is nagpagawa lang, if na feel namin na yung system na i-present sa amin is gawa-gawa lang ng iba, or may binayaran silang iba, that is the time na parang magiging mahigpit kami. Syempre, yun, the way they could do this is lang to, hindi to from my experience, from stories lang to na narinig ko. May parang ginagawa yung mga panelists, naggagawa ng mga error sa code, then hahayaan yung proponents na i-fix yun within said time, parang ganun. If not, then malaking chance na na pagawa lang or what, or at least man lang may ma-explain dapat sa code kung paano, kung bakit hindi na ayos or what, or kung may basic knowledge sila dun sa code ng system, dapat ganun. But don't worry, we don't usually ask about codes. Parang lang, if necessary lang sa scenario, ganun. And last thing you need to know is, huwag kayong matakot sa panelists. The panelist purpose there is to just ask questions to prove na your software is okay, is kapasa-pasa or not. Think of them as parang investors, and kayo is yung mga parang startup company kayo, may bago kayong idea na project and naghahanap kayo ng mga investors, which is kami as panelists yun. Siyempre, bago namin bilhin yan, bago kami mag-invest, maglabas ng money sa inyong project, siyempre, kailangan namin malaman, ma-prove na okay siya, na siya, parang magandang investment. Ganun yung setup ng panelists and proponents. We're just gonna ask questions. Hindi namin goal na dapat ipabagsak kayo. No, wag niyo isipin ganun. So, yun. Just think of them as people na nagtatanong lang. Don't take those questions as too personal, parang ganun. So that's it. I hope na naging helpful tong video na to, kung paano nyo ipaplan yung inyong nalalapit na mga Capstone Defense. So good luck, by the way, and God bless pala. Ayan, so thank you for watching. I hope naging helpful to, and see you in the next videos. Bye.